Ayan po. Ayan, baha na po dito sa Puro, Legazpi City. Ayan po, ngayong umaga, 6 AM. Ayan po, baha na po dito. Wala pa nga yung bagyo. Ayan, lakas talaga ng alon. Ayan po, stay po tayong lahat. Baha na. Ayan. Ayan po. Ngayon sa Puro, 6 AM pa lang. Sumutor, ano yan din boy, dali! Tabangi na, tabangi! Dali! Diyos ko ninyo! Sabi ko na, sumangaki, duman natin, ilbiyaw pa! Jermaine! Ay, Jermaine! Jermaine! Oh. Hi, na ito si Jermaine! Jermaine! Oh, bulis di yaw na sa ano? Yaw na sa tubig. Oh no, halina dyan na, halina dyan. Kaya pa. Halanggaw ng tubig pag ano na, pagbaba na. Ay, nasinuli. Ano ba itong ano ni Elton? Madulong kayo sa bago pa. Gamit ni Elton. Inaano lang sa may hasmain. Pati iwa ikagapan ni ano sugadanda. At ayong nga ni. Manoy sa kulin. Hindi na. Muna kuya pa duman. Iyo. Hain kinahal. Kumi. Wala naman duman sa aki mo duman. Apartment ni Midar. Delikado. Yute. Yaw na duman sa Lubares. Iyo. May ano? Yute maara naman sa kasabulod te. Paibahan pa. Dumana sa husig te. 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 Dalaga na pa husing hain si Ute. Taog pa kaya. Hay na ito si Ute. Padumanaw na. Padumanaw na sa husing. Dalaga na ng tigdumang gatiyo. Di ano daay kang chini butas baka matuno ka. Hello.